Sandali! Sandali lang. Ko kasi makulit ka eh. Nasa labas ka tapos papasok ka. Ay! Sandali ah. Tarila. Ayaw, wala sila auntie. Pumunta ng SSS at. Ayan guys, kakain na tayo. Si daddy gising na pero nasa CR pa. So, ayan, egg. Isang piraso lang siguro. Yan. Egg, cucumber, tapos yung niluto ni auntie kagabi. Then, ito. Yan, para may ibang lasa. Diba? Then, water. Ano kayo? Yung ha? Kasi ano kumain na kayo eh. Ayun guys, wala sila auntie. Pumuntang SS ata. Hindi ko alam kung napakainan niya si ano yung mga aso. Pero piling ko hindi pa. Kasi ang aga nilang umalis ni Emma eh. Ayun. Wala din akong kimchi para ayun. Iwas umay. Kasi pagka ano lang, pag hindi ka nagkakanin, diba? Nakaka-umay talaga. Saka iwas umay. And ito. Ayan. Bet na bet ko talaga ta. Crunchy. Kain tayo guys. Sabi. Ang hirap. Mag-reduce. Wait. No. No. Gutom na kayo. Tatanungin natin si auntie ha. Mas pag hindi pa, ako nagpapakain sa inyo. Mega. Sarap. Asim. Yun ang kimchi. Ito na yung ano guys. Pwede ng pang pang sabaw. Sobrang asim na. Mahirap, mahirap. Magpapayat. Mukbang. No carb mukbang. Lumaya na. Mamaya na yung. Mamaya. Punta na tayo guys sa Home Depot. Dito sa ano. Sa may Suzuki. Diretso kukunin ko na rin yung plaka ni Taylor. Baka sakaling nandiyan na. At ang tagal na nun. 9 months na ata. Di pa rin ano dumadating. Anyway, ayun. After dyan, punta na tayo. Diretso tayong ano, MOA. Dito tayo sa Suzuki guys. Kunin ko muna yung ano ni Taylor. Plaka. Ayun, ang ganda na ito. Gustong gusto ko to. Dapat ito yung ano, pinagpipilian ko noon eh. Taylor tsaka ito. Kaso, konti lang makasakay dito. And, masyadong maliit. Ayan o. So bagay na ano to yung napapatayo to. Kaso ang daanan dito sa ano, sa may driver. Doon pala. May plastic. Meron din pala dito mga ilaw. Ito yung kay Ann, diba? Ito yun ata. IKEA. Pero may H. Saan na yun? Ayun. Home, ano.
Home Depot. Sabi ko sa inyo ilalagay ito. Lababo daw. So kung ilalagay, napakaliit ng CR natin sa probinsya. Wala kayo kuya mga simple lang? Lababo. Mga single lang. Yung hindi nakaset. Pang maliit na CR lang. Pang maliit na pare. Oo. So na guys, yung napamili namin. Ayan, diretso uwi na tayo. Bukas pa naman. I mean, bukas pa tayo. Uuwi. Baby squid in olive oil. Tawa ko ng tawa kasi tinaba yung ano. Tama yung pagka-baby niya. Parang kasi laki lang ng green fish. Nakakaloka, manam. Ano ba? Diyos ko. Ayun. Ito lang sana yung order ko. Tapos pako. Kasi wala din pako. Tapos nag-ano ko na fresh lumpia. Wala din lumpia. So ito papapakin natin. Patawa eh. Yan kay daddy yan. Lurks. Fully book pa rin sila guys. Magpaano na kaya? Kasi hindi. Alis na pala kami bukas eh. Pagbalik na lang siguro. We're home guys. Ayan. Grabe nakintab ng Tesla ko. Kainis. Di na naman natuloy yung RF ko. Dapat pala nagpaano ko kahapon. Kala ko kasi no need ng ano magpa-schedule. Sabi kasi punta na lang daw ako ngayon. Fully book pala sila ngayon. Wala pang nagka-cancel. Ayun nga, yung tumambay masyado sa sa SM. Katulad niyan. Napabili ako. Pabili na naman tayo ng shoes. So, ayun. Kailangan ko lang din kasi yan at sa pagpunta ko sa Baguio. Ayun. Kasi saka ako baka formal yung attire doon sa gagawing seminar. So, bumili ako ng shoes lang. Sa Parisian lang guys, para mura-mura lang. Ayan, para ako may black shoes bag lang ako. Pag may mga formal event, ganun. Ayan, sa school ni Chris, or ano. Ayan, dalawa yung pinili ko kasi. Para silang maganda. Ayan, meron pa akong medyas. Mura lang naman sa Parisian, kaya dalawa na binili ko. Pinagpipilian ko kasi ito or ito. Sabi ni Froggy, magkano ba yan? Sabi ko, 599. O, kahit 10 kaya mo bumili niyan. Kaloka diba? Ayun. So, malambot kasi siya. Kaya nagustuhan ko kasi malambot. Kasi ayoko yung yung bandan dito ba? Kasi nakakaitim din ang paa, diba? Yung pag may mga matigas yun dito. So, ayan lang. Pinili ko yung isa. Tapos, ito naman yung isa. Tapos lumaki yung paa ko ngayon guys ha. Naging 7 ako sa sa mga doll shoes. Dati lang, 5 lang ang size ng paa ko. Tapos kinukuha ko 6. Ayun ba, lumabas ka nga dyan. Tagal mo. Ayun, ngayon na, size 7 na ako sa sa shoes. Mga flats. Mga ganito. So, ayan, para meron tayong pagpipilian kapag may formal event. And then, ayun, nagbabalik ang tray torn. Yan. Bumili rin ako. Nagpipilian ko rin itong dalawa. Kaso, since parehong maganda, pinili ko na pareho. Binili ko na pareho. Ayan. Kasi sobrang komportable niya sa paa. Ayun yung loob niya. Kahit na pangharaba siya. Pwede. Ito kasi to canvas eh. So, pag umuulan, hindi siya advisable na gamitin. Kasi mga talsik-talsik, diba? Kaya, bumili rin ako ng isa. Ano tong isa di? Leather, Leather gold. Leather gold. Since favorite color natin ang gold. Ayan. Oh, ganda. Wala lang. Trip ko lang. So, as if naman masusuot ko yan. Pero, kaya nga, may magmamana naman ng mga sapatos ko, mga pamangkin ko. Kaya, karabas lang magbili ako. Ayan, si Jada. Nasusuot niya na yung mga ko. Kasize ko na siya. Mga damit ko, mga shoes ko. So, may mapagbibigyan naman ako niyan, guys. So, ayun guys. Nag-aantay na lang tayo ng oras. Para sa pull out. Ayun, anong oras na? Alas 5 na. Inaantay ko lang si Japong para ilabas si Tonyo. Kasi nandito pa, Ayan, parang ako ipa-carwash na muna. Gawa ng ang baho sa loob. Di ko alam kung anong naiwan na pagkain dyan. Nabulok na kaloka.
Tapos papasukan kasi ibang tenant. Ano lang ako dito, naki-park lang ako. At bawal siya munang i-park sa palengke at inaayos nga. Yun. Tapos baka maiwan na muna din yan sa doon nga, sa Pungkan. Ayun. Mga alas 10 kami alis tomorrow guys kasi pipick upin pa nga namin yung sofa. And then si daddy may iwan muna doon. Tapos babalik ako at may seminar nga ako sa sa Bulacan. May seminar ako sa Baguio. Ayoko naman din isama siya para syempre iwas gastos. At free lang yun. Free accommodation, pati yung pagpapunta doon. Bus lang kami, isang bus lang kami doon. Tapos, yun, pati pagkain, diba? So, sayang, kaya ginarap ko yung opportunity para makasama, mapakinggan ko yung mga sasabihin ni Sir RJ. Ayun, sana pwede mag-vlog para ma-share ko sa inyo. Kasi sobrang, talaga guys, sobrang nakaka-amaze, ma-amaze kayo sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, as in. So, yung title nung is Be a Millionaire in 90 Days. Diba? So, ayun, hindi to hindi to, ano ba yan? Uso ngayon, yung invite, yung gano'n. Kung time ka ba mag-coffee, yung ganyan, open-minded ka ba? Hindi. Talaga sila, manufacturer sila, tapos nagbibigay sila ng mga simple talk na gano'n. Kaya ginrab ko na kasi sabi ko makakatulong to sa business, diba? Yung mga online seller, ang daming pupunta kaya super excited ako guys. And ayun nga, di ko na isasama si Froggy para hindi na kayo mag-check-in, di ko na siya i-check-in sa ibang yung gano'n. So, makikisalin na lang ako sa bus, yung papunta doon kasi kasama ko din yung pinsan ko. So, dalawa kami nga ate. Yun nga pinsan ko galing pang Bicol diba? So, yung opportunity talaga yung yung habol niya na mapakinggan si Sir RJ sa pagsasalita. So, ayun lang. Napapadaldal ang lola nyo. Kapag kasi sinisipag ako mag-vlog, grabe ang daldal ko. Pero pag wala, guys, wala rin talaga, diba? Marbis ng tingga. Kasi bumili ka muna ng tingga, wag mong, ay naku. Bumili ka na nga dyan sa Saan mo pumunta? Sa Tongganos ka pumunta yung hardware doon ng mga pyesa ng motor tsaka mga Sa Muntinlupa, na ako. Pull out na ako sa bazaar. Bumili siya kanina ng Ano tawag dyan? soldering. Alam ko meron ka nun diba? Nga yun. Tigilan mo na yan, bubili ka muna nun. Meron na akong konti. Konti, matatawas mo ba yan? Hello guys! Madilim. Ayan. Pailaw na muna. Ayan. Sa Japan. Sumama ba si Rika sa store? Oo. Tapos sumuwi na. Kanina siya sumapauwi. Kay mama. Kay mama na. Ayun. Punta na kami guys sa bazaar. Kala ko, gabi na naman tayo Sige, okay na. Para di siya na-stress. Buntis pati. Tapos, andyan si Rico Bajable. Nandun. Maitim, kaya di nyo makita Dito kami. Tapos si James. Pareha sila maitim, kaya hindi nyo makikita guys. Para bang maligno lang dyan sa sa likod. Kaya kapag nakita kami. Ayun, magpupull out tayo. So, mabilis lang yan kasi ilan ang kasama ko Traffic po. Kala ko pa naman maaga kaming makakarating. Kumain na kayo? Hindi, patay. Patay. Alam na dis. Alam na dis. Kain na naman po kami. Kaya sarap maging driver Kaya gustong gusto nilang Sabi nila, ang sarap maging alalay ni ate. Kaya pala grabe traffic, may nasiraan. Ang hirap niya tapos pa, yung papaba, ay paahon. Yan, diretso na tayo. Makakakain pa tayo. Food trip talaga yung nakabangan. Yung pag-pull out. Hindi yung pag-pull out. Oo nga, diretso naman pala. Doon lang yung traffic. Si Rico, minargaan yung kalendaryo Tapos sa store. Sira ulo yan. Si Rico Bajable. Alam ko yung pagkain ang inaabangan natin. Yung unlimited.
Kaya ko magbuhat lahat niya na. Joke lang. Ayan. Ano na tayo? Pull out na. November ulit guys. Kasi nag-back out ako nung October at uuwi nga kami bukas na. Sipag oh. Ayan. May pasamgipsal kasi. Tsaka may pabaon daw eh. Oh boy, atin lahat yan. Wala na rin masipag tayo. Kunwari, no? Yan. Yeah, lyrics yun. Ha? Ah, diba? Mabilis lang. Marami na akong fans kay ate. Huh? Ako na nagpangalan. Talaga ba? May fans daw to sa vlog ko, guys. Ito. Charot lang. Hi, guys. Baka yung vlog ko rin. Tuwa na naman si Rico. Ayan, dito kami guys sa Songdo-won. Dito sa malapit sa sa anong harap nito, boy? Yung Hindi, yung harap nitong kainan din. Dampa. Boboy, Poknot, Gluten, Maggie. Si yung kasama namin ngayon, guys. Ayun, babalik din ako, ha? Saglit lang kami doon. Bye-bye. Maggie! Alo, yun na yung bruha, oh. Poknot! Diyos ko po. Bye-bye, Gluten kong mahal. Bye-bye, Gluten kong mahal. Bye-bye, bye-bye. Ay, pogi. Ay, pogi. Pogi yun, oh. Ha? Pogi-pogi yan, eh. Hello guys, so we're on our way na. Papunta muna kami sa Mandaue para pick upin yung sofa. Convoy lang kami, nasa likod namin si Tonyo. Nakakalabas ko lang sa sa impounding area ba tawag doon. Natow siya kanina guys, bad trip ako. Nakakaloka. Saan sa Marikina? Hindi, dyan lang sa sa may GSIS. Ayun, kaya nabawasan patuloy yung kinita natin sa bazaar. Nakakabwisit. Kasi illegal parking plus yung sa towing service. Sabi ko nga doon sana sa enforcer, wag nang hatakin. Kasi nandun naman ako, dala ko yung susi. Kung bagay papasok ko na lang siya sa sa gate, sa garahe. Kasi kagabi punong-puno talaga yun. Walang mapagparkan. Kaya inano muna namin doon sa may Petron. So ayun, syempre, gabi na kami natulog. Hindi kami nagising agad. Kaya yun, nahatak siya. Eh, hindi na natin mababalik yung 4,000 natin. Wala na, nandun na sa kanila. Nakaka-bad trip. Anyway, ayun nga. Ayan si Yung, kung makikita nyo kasama namin. Behave lang siya. Sobrang excited niya kasi dito pinaliguan na siya ni Daddy. So, alam niya na may pupuntahan kami. Kasama siya. Hindi na siya mapakali kanina. Tapos pag pag sakay niya dyan, behave lang siya. Tapos nandito si Rika sa kabila. Wait, blur si Buntis. Ayan. Behave naman si Uy! Yung dandahan. Gravity. Mama Junior. Ayan, bawal kasi siya sa loob. Bawal talaga may sa loob. Ngayon. Mama. Silipin ko lang. Diyan ko lang yung kakain lang kami, baby, ha? Kakain lang kami, mabilis, ha? Diyan ka lang. Ayan, habang inaano pa yung sofa, guys, binabalot pa. Diyan ka lang. Magla-lunch muna kami dito sa Shakey. Sa tula pa kami breakfast. Ayan. Si Papa. Tapos tanaw-tanawin lang si Yung. Wawa man. Niwan ako. Yan. Parang hindi ka kasya kay Tonton. Ay, kay Tonyo yung tatlo. Ayun, malaki kasi. Sabi sa'yo, di ka kasya eh. Kantok si Yung. Ang lakas ng ulan na. Butit may pandala kami pantakip. Lakas
lalo ng ulan guys. Yung supa ko sa likod, kumusta naman? Sa bagay, tatlo-tatlo naman yung takip nun. Kaso, ayan. Sana walang kumagas. Sana nakatakip sa kanya. Mambat yung gago. Ito? Pura. We're here. Time check. 6:50. Wala na si Kunang nang. Wala nang kumakahol na ano. Ito. Ayan, dito na rin si Tonyo guys. Magkasunod lang. Oh, good luck. Sana hindi nabasa yung ano. Sofa. Hindi nagkasya eh. 3 kasi yung piraso. Tali pa dito. Wait lang pa. Yan, kuya. Yun. Bigla na packet si Carding tuloy. Ayun. Pala, napuno na naman ang kulay sap kasi. Ito si anong si Kunang nang natin. Ay, naku Kunan. Ikaw kasi. Wala pang suspect. Wala pang suspect na. Ha? Magpaano ka na lang? Magpaluto ka ng 50 kilos ng pulutan, ha? Pamigay. Oo. Oo, yes. Wag naman. Oh, ilan mo nga doon sila, dati mo. Tipi boy! Tipi boy, boy, boy! Tipi, ikaw wag ka lalabas ha. Baka ikaw na naman sundin ng ano. Isunod na mga walang niya. Ayun, mag-ano pala ako na eh. Sketch mo daw pala to boy. Umiiyak talaga. Ayun. Si Conan, ayaw gumising. Ayun, dyan lang si Conan na yan mo na. Kaya di sino wala na yung malaki na ano. Kakayak tuloy. Ay, Jenny! Ay, hello, baby! Ay, Jenny! Uy, bakit may mga kagat yan sa mukha? Ay, sas! Ay, sas! Naboso, guys. Colorworks. Hello! Ay! Ano yun? Aba, may bago kang... Ay! Gusto yatang yan, no? Yung! Ayan. Kaliwanag naman. Kuya! Paano kaya yan ibilad natin bukas? May blower. Di ba natanggal naman itong foam na to? Tanggal ba? Fix na yung kuya. Fix na eh. Vacuum na may pala. Yung sa Kitonyo, bukas na lang ano. Baba. Ito lang tinanggal namin kasi open nga Kitonton. Boy, binilang nyo pala kung kumpleto yung ganito. Doon yata sa ano. Hindi naman, hindi ba ikaw tumulong? Hindi ko tiningnan lahat. Patay tayo dyan pag may kulang yan. Oo. Okay lang. Parang natural color ng wood lang.
Ayan, pinaano na rin guys yung ano, mga pinto. Pero gumanda, no? Parang ano, may design. Kaya na tayo. Alin? Yung kay Tonyo? Bababa na rin ba? Ha? Doon ka sa ano? May shorts. Hindi pala na shoot sa ano. Labahan. Ayun. Guys, tapos na yung ano, araw natin today. Kapag ilamos na ako, nakainom na ako ng gluta, mag-skincare na lang. Mag-skincare na lang ako. Tapos syempre, andito si Junior, gawa ng, ayan, di makakatulog yan sa labas eh. Magkakahol-kahol yan eh. Tapos, dinala pala ni Daddy yung ano, yung red na laptop. Buti na lang, para makakapag-edit ako. Ayun. Ayusin niya lang, lalagyan niya lang ng mga editing software and kung anik-anik. Ayun, tapos iniba nung anak ko yung kama niya. Di ko alam kung bakit, pero kaya natin siya, kwarto niya to eh. Tapos, ayun guys, bukas, baka maglinis ako dun sa ano. Maglinis dyan. Yung alin? Saan? Dyan. Yun naman. Baka maglinis ako sa, hindi pala baka. Guy. Maglilinis ako sa guest room. Kasi di ba nabanggit ko na yun na muna yung ano namin, gagamitin namin kwarto. Kahit samantala habang ano pa, hindi pa gawa yung third floor. So, ayun. Oy, diyan kayo sa lapag ni Daddy. Dito ako sa kama ni Chris. Si Chris nandun kasi kay Kuya Peter. Doon na muna daw siya. Ayaw talaga no na, pag nandito kami, ayaw no na kasama kami sa kwarto. Umali siya. Kaya, ayun nga. Mas gusto kong ano na rin mas gusto kong ayos na rin namin yung ano doon. Yung guest room para doon na kami matutulog pag uwi kami dito. Hindi na kami naka-istorbo sa anak namin. So, ayun. And then, ayun na nga lang guys. Bukas na lang ako chichika sa inyo ha. Kasi pagoda na ako. May na ako mag-skincare. Nagilamos pa lang ako. Duminom ng gluta. So, ayun. See you tonight. See you tonight. See you tomorrow. Night.